Ang video guide na ito ay para sa mga taxpayer ng RDO 43. Makipag-ugnayan sa inyong RDO para sa tamang requirements ng pag-convert ng unused official receipt. Narito ang post sa mismong FB page ng BIR Revenue District Office 43 Pasig City. Per Revenue Regulations No. 7/2024, maaaring i-convert at gamitin ang mga natitirang official receipts as invoice. I-strike-through ang salitang official receipt, mag-stamp ng salitang invoice, at mag-submit ng inventory of unused official receipts on or before May 27, 2024. 2 copies of inventory list lang ang kailangang i-submit. Maaari kang mag-download ang Annex D document na makikita online at palitan ng title tulad nitong sample template. Inventory List of Unused Official Receipt Revenue Regulations No. 7/2024. Ilagay mo rito ang date kung kailan mo isa-submit itong document sa BIR. Then, ilagay mo ang name of taxpayer, business trade name, taxpayer identification number, branch code at business address. Para sa ATP OCN at date issued, mag-refer ka sa dati mong ATP document. Narito rin ang mga detalye para sa description of receipts, invoices. Sa number of booklets, underbound, ilagay kung ilan pa ang natitirang booklet at ang serial numbers. Mag-print ng 2 kopya at pirmahan. Pagdating sa RDO 43, kumuha ng number sa front desk. Tingnan ang counter number sa queue status screen, at maghintay. Kapag tinawag na ang iyong number, pumunta sa counter 9, at ibigay ang inventory list. Pagkatapos nito, ibibigay sa iyo ang isang kopya ng inventory list na may tatak na "Received" at pirma ng RDO officer. That's it. Tapos na ang iyong transaction sa BIR. Siguraduhin lamang na gawin ang pag-strike-through sa mga unused official receipts, at lagyan ng stamp ng invoice, cash invoice, charge invoice, credit invoice, service invoice or any name describing the transaction, to be issued as primary invoice to its buyer, purchaser until December 31, 2024. Maaari ring mag-submit ng authority to print, ATP, para makakuha ng bagong invoices, bago pa ma-fully consume ang mga converted official receipts or, sa December 31, 2024, whichever comes first.